tao down there na nagkikaos. Nakakaya, di ba? Kayo po, maganda ang sweldo niyo, malaki ang sweldo niyo, dami yung benepisyo. Eh yung pinagsilbihan po natin, yung mga boss natin, kung tawagin, eh sila po yung mga nagkikaos, sila po yung kinakawawa ng sistema. So sana sir, ang una yung pong targetin, hanapin niyo po yung pong mga tao na hindi po nakatanggap ng tamang pasweldo. Ilan po sila? I'd like to acknowledge the presence of Senator Alan Peter Cayetano. Chairman Nograles, only one question. Wala bang term limit ang chairman ng NLRC? Up to age of 65, Your Honor. Age of 65? Yes, Your Honor. So ilan taon ka na? 64, Your Honor. Ah, 1 year ka na lang? Yes, Your Honor. Okay. Kanina, may mga tinatanong si Senator Raffy tungkol dun sa mga kaso na tumatagal hanggang umabot ng 5 taon. Am I correct? Well, we do not have cases that pending right now that is more than 5 years. Probably, umakyat to sa Court of Appeals. Pinakamatagal? Ano yung pinakamatagal? Ang pinakamatagal namin is, as I have stated, siguro mga 14 months, Your Honor, 14 to 15 months ang pinakamatagal. I do not have the record now. So, 1.5 years ang pinakamatagal? Yes, Your Honor. But most of this, Your Honor, is natatapos namin less than a year. Kasi, daig nyo pa Supreme Court. Kasi Supreme Court, meron niya itong circular or memorandum na inaatasan lahat ng mga mabababang korte to dispose all of the cases within 90 days. If my memory serves me right, kayo umabot ng 1 year, more than a year. Well, that involves the arbitration. Can you dispose it within 3 months? Sa commission level, yes, Your Honor, pwede. Because of the sheer number of cases also, Your Honor. Kailan ang backlog ninyo? Actually, with a few only, Your Honor. It's not much. Not much. Yes, Your Honor. Pero sapat naman yung mga labor arbiters ninyo, et cetera, et cetera. As of now, yeah, Your Honor. As of now, Your Honor. Hindi na kailang magdagdag. Kasi during my time, I passed a law para madagdagan yung mga labor, para ma-increase yung mga labor arbiters ninyo. Yes, Your Honor. That will be a welcome. If your memory serves, you're right. That would be very welcome for us, Your Honor, because that will lower the cases handled by each labor arbiter, and that would mean a faster resolution of cases, Your Honor. Baka pwede naman bilisan niyo yung pag-dispose ng mga kaso sa NLRC. Yes, Your Honor. We'll do that, Your Honor. Thank you. Senator Bato, you have any questions? Thank you, Mr. Chairman. Just follow up doon sa sinabi, yung na-raise na issue ni Senator Tulfo kanina. Sa Nlrc, sir, andito lang kami para tulungan kayo to be efficient in your job. Kung anong may tulong namin, magbigay ka lang ng proposal sa amin para gagawa namin ng paraan kung anong may tulong namin. Basta in the end, ang gusto natin ay satisfied yung Pilipino. Kasi based doon sa sinasabi mo kanina na figures, yung mga statistics na binasa mo, it seems that your office is very efficient in your job. But reality is, meron pa rin nagreklamo dito sa programa ni Senator Tulfo. So I advise you not to sit on your laurels. Kung anong kagano kay kagaling ngayon, no? Pagpagalingan pa ninyo para walang magreklamo. Yun lang po. Just tell us kung ano may tulong namin para makatulong kami sa inyo. Yun lang, sir. Maraming salamat. Thank you. Thank you, Your Honor. Thank you, Senator De La Rosa. Senator Alan Peter. Mr. Chairman, more directed sa Department of Labor, pero to Chairman Nograles, please take the offer of Senator Bato for reforms or any legislation, kasi reforms at batas na yan, baka maging bato pa. So, since nag-o-offer siya, kunin natin yung offer niya. And I know sensitive yung issue whether or not dapat at tama na ang NLRC is under the CA. But I will not, yung decisions nyo are appealable to the CA kasi inabot ko pa yung panahon na hindi siya appealable sa CA, appealable sa Supreme Court. So, it
probably help the Supreme Court by declaging or prolonging bago umabot sa kanila. But siguro, and I won't put you on the spot, but I think this committee and maybe the Committee on Justice, our dear chairperson, should review nga na whether the period na hindi under the CA ang NLRC and ngayon na under the CA, saan naging mas favorable sa ating mga manggagawa, no? So, Mr. Chair, just a manifestation sa Committee on Labor and maybe a reaction from the good secretary. Di ba yung biblical principle na we are one body and we are being given gifts by the Holy Spirit, but this is not for yourself, but for the body. And I'm glad that Chairman Tulfo is also here kasi nga magkadikit talaga yung local labor at saka yung OFWs. Kaya tag team ngayon yung the better one. Tinaong ko talaga na umiinom si Chairman Jinggoy Estrada and si Senator Raffy. So, yung una ko pong point, sa Constitution actually, it doesn't talk about a minimum wage. It actually talks about a living wage. And until umabot tayo sa living wage, talagang yung malnutrition, education, etc. But it seems like an impossible dream or a Don Quixote task. Kasi dun lang nga sa minimum wage, ang daming problema at ang daming economic implications. But it's always refreshing pag start ng administration, di ba? And like Secretary Diok, no, love is sweeter the second or third time around. And I'm sure with so much wisdom and hindsight, the good secretary has his ideas now. In fact, some of it I saw, it's a TV interview mo. So may I just put that on your table, no? That whether it's a 5-year plan, a 10-year plan, or a 20-year plan, pero kailan po kaya na ang Pilipino magkakaroon ng matutupad yung pangarap na hindi lang minimum wage, but to actually have a living wage, no? My second point is, meron very subtle na discrimination sa Pilipino. And maybe this one should be done with the Labor Committee and the Department of the Department of Labor and the Department of Education. So kung yung ibang bansa, medyo racial yung discrimination or kaya ngayon dun sa sex, di ba? Yung pagkababaihan that do not get the same opportunity ng mga kalalakihan or kung katulad ngayon, kung may discrimination pa sa religion, sa mga kapatid natin Muslim, or sa mga LGBT, no? But napansin nyo po, let's say in Europe or the US, pag nag-restaurant ka, nagpakuha kang kape, sinabi mo sa waiter o waitress, thank you, sino ka? Sasagutin niya, I'm Alan, sir. Di ba? Or magre-reserve ka sa hotel, tinanong mo, sino ka? Sabihin, I'm Jinggoy, sir. Di ba? Sa atin, sumakay ka sa taxi, maganda yung kwentuhan, tinanong mo, sino ka? Sagutin ka sa'yo, taxi driver lang, sir. Di ba? Tapos, o-order ka sa restaurant, anong pangalan mo, iha? Waitress lang po. Hindi ko naman tinatanong ko ano trabaho mo, tinatanong ko sino ka, eh. Di ba? But this kind of feeling kasi really takes out the feeling na under the law we're all equal, eh. So I also want to put that on your table, di ba? Yung aspiration ng laborers natin, na whether white collar yan or whether blue collar, di ba? Whether work from home, whether nasa opisina, whether may doctorate ka or may masteral or hindi ka nakapag-aral, may feeling naman tayo na under the law, pare-pareho tayong Pilipino at may equality tayo. But again, dear Secretary, I know it's a generational work, no? And maybe sa DepEd pa lang na nararamdaman to. Remember in the last admin, no? Even if I'm very much part of that, diba? May isang DepEd na libro na yung pagdating sa farmers, yung ginawang picture, gusgusin, na parang mahirap. So parang sinasabi, pag farmer, necessarily mahirap, no? So ganun tayo, eh. So I'm focusing on attitudes because pagka gumanda yung attitude, everything else follows, eh. Pero pag negative yung attitude, and to my point itself and to compliment lang ng konti the Estrada administration, we had a hearing ng SSS and then nandun yung taga GSIS.
out of the 40 million members, around 20 million daw are inactive. So problema din ng labor later on yan kasi nga pag-retire nila, wala. And although the Secretary of Finance chairs a Social Security Committee, of all the administrations na natandaan nung Vice President, and sabi niya sa akin ay nakalimutan ko na kung 30 or 35 years na siya nandun, no, yung Executive Vice President Kapulong, it was only during President Estrada's term, era of Estrada, na nagkaroon ng Social Security and Protection Cluster Meeting. Meaning, hindi lang GSIS, SSS, at saka yung mga taga-finance, pero every and all agency and NGO reps, etc., that has to do with social protection. So again, I'd like to throw that to you and maybe ask for a convergence. So maybe, for example, pwede tayo mag-pilot sa ilan lugar na yung tupad gamitin din to help some of them na nawala ng trabaho, pero part of it, pambayad niya sa SSS para maging active siya. O kaya kung nag-retire na siya at yung nga, hindi niya napunuan, may tupad siya na gagawin, pero baka pwedeng meron siyang SLP, yung Sustainable Livelihood Program para sa sari-sari store or something, no? So sa dami po ng, if I can use, targeted ayuda sa atin budget, AIX, MAIX, SLP, tupad, I think the social protection cluster can come up with some programs that will actually hit two or three birds with one stone, no? So I'll stop there because maraming ang topic at puno ang agenda ng ating chairperson. But just to relate it sa social security, kasi nakita na natin nung pandemic, di ba? Kung sobrang lakas ng ating social security system, and kung ang pension ay sana mas malaki, hindi na sana kailangan ng ayuda. Kaya lang, dahil nga magkano ba nakukuha ng ordinary laborer sa SSS, 3,000, 4,000. So asa pa rin siya sa mga anak or kung konting naipon. I think this is something long-term we can work on. Realistically, maybe to fix it 10, 20 years. Kaya marami sa atin ni nakalimutan na pag naayos. Pero if we don't start now, hindi natin maayos yun eh. So let me stop there and thank you, Mr. Chair, and for any comments, no, and we will have questions naman, and I hope the secretary gets confirmed this Wednesday. Thank you. Thank you, Senator Alan. Senator Raffy, we want to interject some okay question. Mr. Chair, thank you. Para kay Chairman Nograles, I wholeheartedly agree with the statement that was given by our honorable colleague Senator Bato de la Rosa. Kung ano po yung kailangan ninyo, sabihin nyo lang, kung kinakailangan magpatas, pasa ng batas para mapagaan yung trabaho ninyo, mapabuti po yung takbo ng proseso nyo, we will do that. Okay, we will do that. And we're here for you. On the other hand, ang tanong ko lang po, gano'n na kay katagal po sa Nlrc, sir? Well, I started in 2003 in Cebu, Your Honor. 2003, so 19 years na po kayo? Yes, Your Honor. Okay. So doon sa 19 years na inadmit ng mga kasahin kanina na may mga pagkukulang, mahabang proseso, etc. So bakit di kayo lumapit sa mga senador, sa mga congressman para sabihin, oh, mga sir, baka pwede nyo kaming tulungan para mapabilis itong proseso para nang sa gayon, hindi naman magmumukhang kawawa yung ating mga magagawa nagreklamo. Why didn't you do that? Para natulungan ka na sana, sana wala na tayong problema kung yun po'y ginawa nyo. Diba? Kayo po rin may kasalanan, hindi nyo po inilapit. Siguro kung nilapit nyo po dun sa mga senador o congressman yung problema ngayon, eh baka ngayon solve na yung problema, di po ba? Well, we've been asking for some budget, additional budget, Your Honor, like for our computerization, para mabilis-bilis ang case tracking namin. But it was not funded even until this okay. year. And hindi, yung sa proseso sa, di ba, nabanggit nyo na mabagal yung proseso kasi postal. So, anyway, ngayon po sir, makakaasa po kayo ng tulong from us. Magpasa po ng batas kung kinakailangan, legislation, para mapabilis po yung proseso. Ano po? However, sana po, kung meron man po may pasang batas at sa Dole na rin, kuminsan sir,
implementation din yan eh. Kahit gaano pa kadaming batas meron tayo patungkol sa ikabubuti po ng ating mga gagawa, pero kung hindi naman po ini-implement, do you agree with me na wala rin po ang mangyari? Tama? So implementation din po yan? Yes, Your Honor. Kasi pag hindi niyo po ini-implement, eh sayang din po yung batas. So again, willing po kami makipagtulungan, lalo na kayo, 19 years na dyan. So dapat po, pagtungtong niyo ng 20 years, sana maging legacy niyo lang po ito. Diba, don't you want that? Na legacy niyo po sa Nlrc na kayo po nagpabago after 20 years, napabago niyo po yung sistema dyan sa tulong po namin, sa palagay niyo po. Am I right, sir? Yes, Your Honor. Sige po, yun lang po. Maraming salamat po, Mr. Chair. Thank you, Your Honor. Thank you, Senator Raffy. Chairman. Gusto ko lang po ng pasalamat kay Senator De La Rosa sa kanyang pagpapahayag ng kahandaan na magbigay ng pagtulong. Ganon din po kay Senator Raffy Tulfo upang maisaayos at matugunan po yung mga karaingan na nakarating sa kanilang pansin. Na nabanggit nga po kanina, yung iba po ay medyo may katagalan bago kumilos, kung hindi man po hindi talaga kumikilos. At gusto ko rin pong ipaabot, bagamat wala na po si Senator Cayetano, ang akin pong pasasalamat sa kanyang mga binitawang pagsasalita at mga mungkahi po na pwede pong maging gabay namin dun sa pagriripaso namin ng mga umiiral na pulisiya, lalo na po yung nabanggit niya may kinalaman sa minimum wage, sapagkat ang direksyon po namin talaga, sana'y magkaroon po ng katuparan yung living wage na nakalagay sa atin pong saligang batas. At alam po din naman natin na yan po isang proseso. At makakatulong po talaga kung ang atin pong mga umiiral na mga hanap buhay o gawain ay madagdagan, sapagkat makakatulong po yon upang biyangat ang ating kalagayan po ng mga manggagawa at kanilang pamilya. Okay, maraming salamat po. Mr. Chair, yes, Senator Raffy. Secretary Laguesma, mabuti nga po tayong lahat dito, lahat, maging cameraman, tayo po ay tumatanggap ng tamang pasahod, dami natin binipisyo. Pero po yung mga manggagawa na pinagsisilbihan po natin, ninyo, lang sa Dole, marami po sa kanila, halos nag-i-cause po, hindi nakatanggap ng tamang pasweldo. Minimum wage right now is 570. Do you believe na hanggang ngayon meron pa nakatanggap ng 200, 300? Di ho pa nakakaya ako, naiya ako sarili ko kumisan. I'm getting a lot of perks, na marami, magandang sweldo ko din sa Senado, and yet may mga tao down there na nag-i-cause. Nakakaya, di ba? Kayo po, magandang sweldo niyo, malaki sweldo niyo, dami niyo binipisyo. Eh yung pong pinagsilbihan po natin, yung mga boss natin, kung tawagin, eh sila po yung mga nag-i-cause, sila po yung kinakawawa ng sistema. So sana sir, ang una niyo pong targetin, hanapin niyo po yung pong mga tao na hindi po nakatanggap ng tamang pasweldo. Ilan po sila? Kasi sabi mo, wala kayong data. Sana po meron na kayong data niya by now. Tukoy niyo po, bigyan ko kayo ng tip, karamihan po sa mga factory, sa mga pagawaan, sa mga patahian. Doon po talaga kinakawawa sila sa mga construction. And sa mga probinsya po, marami po sa kanila hindi nakatanggap ng minimum wage. 200 po. Last week, may pumunta po sa amin. 570 na po ngayon. 250 lang po ang sinisweldo. May kasama pang mora. Di ho ba na ang sakit? Ang sakit po. Ako po everyday, hinaharap ko po yung mga taong yun. Nakakalubilo ko po sila. Ewan ko po sa inyo. Ako po araw-araw nakaharap ko sila. Yung sama ng loob nila, yung sakit nila, makikita ko yung umiiyak sila. Naapektuhan po ako. Nahiya po ako sarili ko. Siguro po sana, sorry sir, sana ganun din po kayo. Mahiya din po tayo sa ating mga tinatawag na boss. Yung pong mga taong dapat pagsilbihan natin. Sana po sir, malagaan natin sila. Kawawa naman po sila. Matagal na po sila nag-i-cause, matagal na po sila nag-sakripisyo. Siguro po during our watch, magtutulungan po kami. Andito si Senator Jinggoy na alam ko po malapit ang puso sa mga gagawa. So as my colleagues, Senator Bato, Senator Bongribilla, myself, magtulungan po tayo. Sana po ma-achieve po natin. It's achievable, sir. Nothing is impossible. Ang sa akin lang po siguro, sana sir, for the first few months, mabawasan po natin yung tinatawag na pag-underpay sa mga manggagawa. At isa po doon yung paglagay po ng karatula. Pwede po ba yun, sir? Ma-implement yun? Or do you want us to pass a legislation for that, sir? Or kayo na po kaya niyong gawin yun? Ating makakaya upang matugunan po yung dalawang mungkahi po ninyo, Vice Chairperson. Maraming salamat po sa inyong mga salamat po, po sa aming pong departamento. Salamat po, Secretary Laguesma, sir. Mr. Chair, maraming salamat po.